our queen. Come on, go. Sweet day to all our beautiful guests today, and welcome to the Gingerbread House. It is a pleasure to have you here with us today. We would like to let you know that we have a lot of fun and exciting activities for us to enjoy with us. So please listen. Sulit naman to. Grabe maintenance naman kasi.
edible na sinasabi? Bali, ito po siya, sir. Bali, explain ko na lang po ito. Bali, ito po is puzzle po ubuhin po siya, sir. Ito po yung kakalabasan niya po. House naman po siya, sir. Ayan po. Ito yung edible. Ito po, edible po siya, sir. Bali, ito po, naka-decor na po siya. Skin and gingerbread. Bali, ayan po, nakakain po. Then, ito po, edible po siya, sir. 5 minutes po yan. Paano? Po? Paano? Bali, edible naman po siya. Bali, 5 days po yung tinatagal po. Magkano ganyan? So, 320 po dito. Tapos doon, painting. Dito po, 190 po. Dito po, 350 tsaka po dito, sir. Then ito po is 320 po na month po natin. Pero ang pinakamaganda po is ito pong house po body. Ito po ay jelly belly po siya. Magkano ganyan? 550 po siya. Bali, kung ano po yung nakikita natin dito mga bali, ito po yung laman sa loob po. Ayun po yung magiging pan-design po niya. Bali, pinagkaiba po niya kasi sa man po ay ito lang po ang makikita natin design niya. Ito kasi yung house mismo. Mas madami po siya, mas maganda po. Pang decoration lang siya. Cute. We are gonna get the first one. So, 3, 2, 1. Oh my God. Whoa. Oh my God.